Okay, so yun nga ang sabi ni YouTube na sa early 2023, magkakaroon ng bagong requirement for monetization. At yun ay kailangan maka 10 million views ka muna. And to make it worse, kailangan within 90 days yung 10 million views na yan para ma-qualify. Pero good news yan. Bakit? Yes, 10 million views pero ito ay magandang balita lalo na sa mga YouTube Shorts creators. Dahil tong 10 million views requirement ay para lang sa monetization ng YouTube Shorts form videos. Yung long form videos, ganun pa rin. 4K watch hours at 1K subscribers ang requirement for monetization. Early 2023, ipapatupad yan. So, mga around Q1 or first quarter ng taon. Sa ngayon kasi, kumikita lang ang Shorts creator sa pamamagitan ng YouTube Shorts Funds program, kung saan pinaghahatian ng lahat ng YouTube Shorts creator sa buong mundo ang pondo na 100 million for 2022. Pero sa year 2023, tatanggalin na yung YouTube Shorts Funds at gagawin ng per CPM or cost per impression. So mababayaran ka na sa paglalagay ng ads sa mga YouTube Shorts videos mo. 10 million views within 90 days. Sa tingin nyo ba masyadong malaki? Or madali lang yan? Computein natin. Ipagpalagay natin na 15 seconds ang average watch hours ng shorts videos mo. So, multiply natin yan by 10 million. Tapos, divide natin sa 60 para maging per minutes. Then, divide natin sa 60 ulit para maging hourly naman or per ora. So, ayan yung watch hours na katumbas ng 10 million views. 41,667 hours. Ang tagal, diba? Kumpara nyo sa 4,000 na requirements ng mga long-form videos. So, more or less, ganyan. At kailangan within 90 days pa. Pero, iba yung algorithm ng YouTube Shorts. Mas madaling makakuha ng views dito. Tsaka kahit hindi mo i-click yung video, nagpe-play parang sa TikTok. At syempre, maikli lang mga videos dito, kaya madali lang mag-views ng maraming shorts videos. At ayon sa survey, around 20 billion views per day na ang shorts. Sa tingin nyo, may higitan ba nito ang TikTok? May iba pang mga paraan na pagkakakitaan sa YouTube Shorts at balak yan ipatupad ni YouTube next year din. Actually, ang daming features na balak i-add ni YouTube para mainganyong gumawa ng mga shorts content ang mga creators. Pero hindi ko na-discussin dito dahil ma-off topic na tayo. Kaya gagawa ako ng separate video para dyan. So please like and subscribe para malaman nyo agad ng mga latest news tips na makakatulong sa ating mga small YouTube creators.